pangit ng fishboom mo. Umalis ka na dito. Hindi po fishboom yon, beatbox yon. Naimbag pong bigat, sir. Ano to? Sabi niya, magandang umaga daw. Tagalogin mo kasi hindi naiintindihan ng kasama ko. Sige po, sige po. Anong pangalan mo, Iho? Ako po si Christian, apo ni Jackie Chan. Hanip sa pangalan ah. Taga saan ka? Ako po ay galing sa Di Mahanapan Street. Aba, kababayan mo unang contestant. Ay, hindi po. Mabuti naman kung ganon. Eh, anong talent mo? Ang talento ko po ay mag-train ng hayop. Aba, ibang klase ng talent mo ah. Saan mo natutunan yan? Kay Mama Chan at kay Papa Chan po, dahil mga hayop sila. Ganun ba? Sige, simulan mo na. Sige po, kukunin ko lang ang aking alaga. Ito na po ang aking alaga. Sarap pinapaitan yan ah. Hindi, sa kaldereta yan. Sige, umpisahan mo na. Sige sir, kaya niya pong gawin lahat ng inuutos ko. Ito po ang unang gagawin ng kambing ko. Sit! Sit! Oh no! Oh, sit! Pasensya na kayo sir, mahihain talaga tong kambing ko. Wala, pampapaitan lang talaga yan. Wala ka na bang ibang talent? Meron pa po. Correct! Sandali, kambing ko yan. Kambing ko yan ah. Hinaka mo yan ah. Hindi, nagpaalam ako sa talo. Ang gulo niyong dalawa. Kanino ba talagang kambing yan? Sa akin! Magsilayas na kayong dalawa. Dito ba kayo nang gugulo? No! Sa akin to! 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 Eventually. Anong pangalan mo? Ray, the beatboxer. Wow. Ano bang talent mo? Nagbi-beatbox po ako. Mukhang matino ata to ah. Sana nga. Sige, pakita mo na talent mo. May dalawa po akong kakaibang tunog. Una, bass. Bug, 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 bug. Mukhang maganda ata to ah. Pangalawa, cymbal. Wow. All together. Boom! Peace. Boom. Boom. Teka, yun na ba yun? Meron pa po, pangatlo, Optimum Prime. Number 4, mixer. Ready na ba kayo? All together. Peace. Boom. Peace. Oh no. Alright, come on. Oh, next. Pasado na ba ako yaw? Ikaw raw. Hindi, ang pangit ng fishboom mo. Umalis ka na dito. Hindi po fishboom yon, beatbox yon.